Morning! Kain tayo. Welcome na naman po sa panibagong video. I hope okay ang lahat. Sana okay kayong lahat. Kami dito okay naman po. Medyo okay na yung aking pakiramdam. Kaya balik part-time na ako. Ready na po ako din. Kasi in 20 minutes, alis na ako. Para may part-time po ako Thursday ngayon. May part-time ako ng 4 hours. Wala po dito si Ana. Doon siya natulog sa lolo't lola. Kinuha kahapon. Parang palaging sa vlog ko, no? Parang palaging si Ana doon natutulog. Hindi po ako everyday nag-vlog kasi. So, every time na, ewan ko ba, every time na nag-vlog ako, wala man dito si Ana. Or, kinukuha si Ana ba? Malapit na po mag 8 o'clock dito. Pero, he's taking a bath. Kasi may time daw siya. Hindi ako mahilig guys. Hindi ako nagbabathe ba. Si Ruth mahilig siya. Kasi parang, minsan naman, nagbabathe ako, pero, nabubore ako ba? Alam nyo naman, marami tayong iniisip na gagawin ba. Yeah, so, si Ruth kasi mga 8:45 pa siya magtatrabaho, so may time pa siya. Salamat talaga sa in-laws na may mga time kami ganito na we take our time in the morning kasi nga hindi kami nagpe-prepare kay Ana para sa daycare, ganun. Thankful talaga kami sa in-laws ko. Tapusin ko na lang to guys and then alis na po. Yan, tapos na ako sa aking 4 hours na part-time. Umuulan. Diba? Naglalakad ako kasi yung backfits ko hindi pa nakuha ni Ruth sa lolo. Sa mama at papa niya ba. Kaya kailangan ko maglakad. Pero okay naman. Gusto ko naman maglakad. At least may exercise tayo ba. Gusto kong maglakad. Maganda maglakad dito sa Netherlands guys. Kasi nga flat lang yung mostly flat lang yung sa kanila. Wala kasing masyadong mga dito. Mga tawag dun. Say tawag sa mountains ba? Bungtod. Tagalog na. So, excited po akong makita si Ana kasi nga hindi siya natulog sa bahay kahapon or last night. Andun siya sa lolo't lola niya. Tapos, kanina, last day na po niya sa sa daycare. So, later tonight, pupunta din kami ni Ruth sa daycare niya kasi parang may program sila mag-goodbye sa mga parents, ganun ba. So, may party kanina sa school ni Ana. Mag-ano muna ako kasi every Thursday nagdi-display yung truck ng dito yung seafood. So, may mga deep fried na seafood o isda ba. Palagi akong bumibili doon. Hindi marami ang tao doon na naghihintay, bibili na din ako kasi para at least hindi na ako magluto mamaya. Ayokong kumain ng tinapay sa lunch. Mag-isda tayo. Diba? Wala pa rin mga dahon dito pero yung may ibang part o may ibang lugar dito na yung mga cherry blossoms nag-start ng mag-bloom. Kunti pa lang naman. Yan na guys, yung kibling. Hello. Dumara kibling? Groot. Isda din sila dito. Dito ako sa likod, si Ana nasa front. Straks cadeau. Pap moet eerst nog even werken. Dan siya sa naman nilagay ni Ruth kasi nga madalian. Dat weet ik niet. Gaan we zo kijken. Mamadali na si Ruth kasi 30 minutes lang ang break niya. Ja, chocolade. Vanavond hè? Ja. Are you tired? Oh. Yeah, you help me pack.
You help me pack the caduceus. Ik wil chocolade geven. Maar nog niet nou. Straks. We kan niet nou. Is mooi hè? Ang ganda ng ano ni Ana ngayon. Oh. Yung shirt niya. Ang ganda. Ito yung kibling. Kain. Moet je deze op de grond? A few moments later. Ana. Love. What is that? Ka-pretty sa balangga ni Mama, ay. Ka-pretty man, ani, ay. Mas... na, hi, guys. Pag-cute, oh. Zie je chocolade? Yeah, I can see your chocolate there. Chill lang kami ni Ana. Nag-wrap pala ako ng presents para sa 2 o 3 staff ng daycare ni Ana. Kasi pupuntahan namin tonight. Ana, did you have fun today? Did you have fun in Tamara? Did you like it at Yeah. Tamara? Yeah, was it fun? Ja. What did you do today? What did you do? Was Evelyn there? Nee. Who was daar dan? Was Jul daar? Ja. Wie nog meer? Ze was niet daar. Oh, niet? Hij was ziek. Oh. Wait, did you brush your teeth this morning? Nee. No? Hala. Be, pasimuta ko no ko, baby. Be, can I smell your baba? Mina. Sumang bahoan na. Oy, mama na natutbrush. Ay. Balangga man ni mama eh. Mama, ik wil. Ayan, naglalaro na naman siya eh. Sabi niya, maglalaro daw siya. Ayaw niya mapadisturbo. Mag-relax muna kami. Kain tayo ng saging. Ana, where's your banana? Mm. Mama, I have banana. You love bananas? Cheers. Cheers! Ang laki pa ng banana dito. Kasi konti lang kinain namin kanina ng lunch. Snack kami ng banana. You like it? You like saging? Ana, where's your saging? This is saging. You like saging? Hey, it's brown. Yeah, it's okay. You can still eat it. No, Is that your saging? Is that your saging? I will get the brown, be. Yeah. Ayaw kumain kasi may parang Look brown. at the brown. Okay, I will do that. Si Ana nanonood ng Peppa Pig. Ang lamig, guys. Nakaon naman yung heater namin. Malamig pa din. Yan, pumasok na sa kumot ko, guys, oh. Kasi nilalamig din daw siya. Count? Count? Ik kan jacket. Jacket? Ik vind het lekker. Blanket. Ik vind het lekker. Je vindt het lekker? Het is lekker warm, hè? Hindi akong ganahan. Ito yung mga gusto ko, guys. Pag naganito kaming dalawa, nagre-relax, tapos we just cuddle kasi nga malamig. My love will go to school soon, no? You'll go to the big school, yeah? Yeah? Are you excited? Ja. You'll have more Mama, friends there. ik had bij de roze. I will go bij pink. Pink what? Ik had roze voor school. Roze wat? Roze tas? Roze tas? Nee. Roze school. Oh, roze school? Ja, ik vond het leuk. Gusto daw niya pumunta sa pink school. Pati school pink. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Wat ben je aan het maken voor mama? Jij zegt, ik ga chocolade ijs maken en
Ja, alsjeblieft. Ik wil graag chocoladeijs. Kom het uit bij. Oh. Dankjewel. Wil je deze ook? What's that? Dat is niet speelgoed. Dat Nee. is toch eten. Oké, ja, doe maar. Dankjewel. Lalaro lang siya dito. Pinagluluto niya daw ako. Kanina binigay niya sa akin spaghetti daw. Ngayon, bibigyan niya ulit ako ng ice cream. Last time na. Daarom zei ze wel meteen, oh ja, als ik dan wegkom, kan jij het. Dus ik van ja, maar daarom vind ik het te doen. Nee, maar als het ook zo is, als het wel zo is. She turned off all the lights kasi gusto niyang paglaruan yung gift ng mga staff doon sa daycare. Anna, can you turn on the light, please? Turn it on, please. I can't see anything. Okay. Please. Thank you. Maar mama, ik kan even leren. Wat zeg je? Ik wil even leren met de jong. Ja, dan doe maar in de keuken. Anna. Dus dan lieg je van de keuken uitzetten dan. Goed, Jan. Ja, Wat zeg je? gewoon een keuken. Ja, maar ik wil hier blijven. Ik wil niet. Ik wil niet. Ik wil niet. Ga maar slapen dan. Ga maar slapen. Nee. Oh, lief zijn nou. Ik wil niet lief zijn. Oh. Je bent niet zo lief nou tegen mama, hè? Jij bent niet lief. Nee, jij bent niet lief. Jij bent niet lief. Nou, je bent net zo lief nou. Nee. Ja. Jij bent niet lief. Yeah. Hindi daw ako nice. So, papatulugin ko na po siya maya-maya kasi hindi to nagnap kanina. Yun, last day na po ni Anna kanina. Last time na po yung nag-visit kami ulit kanina. In-invite nila lahat ng parents. Kami yung pinaka-last kasi yung schedule was from 4 o'clock to 7 o'clock. Eh, may trabaho si Mister. So, after dinner na kami pumunta. Ik vind het niet fijn. Anna, even wachten. En kun je de licht uitzetten? Ja? So yun. And yung dinner pala po namin. Tegen jou. Ja, dan praat met mij dan. Yun, Mama, ik wil pag-away. tv kijken. Waar is de afstandsbediening? Waar is de afstandsbediening, Anna? Zoeken. Diba guys? Yung anak ko marunong ng ganito. Away na kami. So, yun, medyo na teary-eyed yung mga staff doon. Si Anna po, wala pang 2 years old. Pinasok na namin doon sa kanila. So, nakita mo talaga nila ba yung improvement ni Anna sa salita, yung, basta yung mga activities ni Anna, basta, ang daming dahil sa tulong din nila ba. So, yun, happy ako kasi maliit yun na daycare. Although maliit siya, mas gusto ko yun kasi konting bata, so natututukan talaga sila ba yun. Bilis ng panahon. Last day na po niya kanina kasi nga magko-close na yung daycare nila. So yung ibang staff pupunta sa ibang daycare. So hindi na po namin i-daycare si Anna kasi 3 months na lang naman. And si Anna doon na sa bigger school. So nag-offer yung mama ni Ruth na sila na yung magbabantay kay Anna while Ruth and I are working. So yun, happy din kami na ganun. Kasi nga sabi nila parang last time na daw nila na ma-enjoy ba na alagaan si Anna or spend time with Anna. Lumalabas-labas sila, ganun. While wala pa si Anna sa big school ba. Kasi pag nasa big school na siya, vacation na lang siya pwede yung lumabas on weekdays, yung ganun ba. Yung magbiyahe, punta ng FTLing on weekdays. So yun, happy kami na sila yung nag-alaga kay Anna sa daycare, and happy din kami na yung parents na ni Ruth yung mag-aalaga kay Anna for 2 to 3 months kanon kasi eskwela na 2 months, 2 months pala, the whole month of March and then April kasi sa May papasok na po si Anna. May estudyante na po ako. Si Ruth pala, dinrap lang kami kasi kailangan niyang pumunta doon sa parents niya. Anyhow guys, maraming salamat po sa pagsuporta and sa panonood ng mga videos and sa pagko-comment. Wala na naman po kaming gagawin. So,
yun, kita-kita na lamang po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe sa ating channel. And then, yung Facebook page po natin, if may time kayo, please check it out. Yung G in Holland din sa Facebook. So, kita-kita. Maraming salamat. Duy, mush babush. Good night. Ana, good night. No. Oh, dede. No.